Okay, so andito na po tayo sa San Gabriel, San Jacinto, Pangasinan. Ayan, no? Baba po tayo, modular kitchen cabinet. Pero naka-concrete top po siya. So dito muna natin lalagay yung mga modular natin kasi walang susi dito sa sa bahay. So meron na tong naka-layout na concrete counter, tapos naka-tiles na rin po siya. So yung mga modular na lang ilalagay natin doon. Isasalpak doon sa kitchen nila. Yan, ito yung bahay na gagawa natin, kaya lang walang susi. So pansamantalang doon muna tayo maglalagay ng mga gamit. Tapos yung mga tropa natin, diyan na lang sila matutulog dito sa may garahe. Diyan muna sila matutulog, wala kasing tao rito sa bahay. Pero nakausap ko na yung may-ari ng bahay, bukas doon ng umaga biyabiyahe siya para buksan yung bahay dito. Okay, so may naman dito, may tubig naman, kaya makakapagluto pa rin sila ng pagkain nila. So stay in po sila, mga 3 araw siguro matatapos na to. Okay, so yan lang muna yung update dito. Hindi pa muna natin may papakita yung sa loob. So balikan na lang natin mga boss pag sunod na punta natin dito. Alright.